The Ar-Arakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. Langit mo dyan malipan, nag-iiba ay diragsak kaunggak ni ayat italimeng to'y rikna wen sikat idamo nga ayat inggana mauyos to'y biyak nagbaling ka na paset kaniya uray awan ka kasman marikirik na di barat arakok mo kaniya narikat di manglipat iti ayan para kita kata kita ada tamu nang ayat bisa di lagi mujab malibat nag-iiba ay diragsak kaunggak ni ayat italime tuyirik na wen sikat idamo nga ayat nga na mauyos tibiyak nagbaling ka nga paset kaniya uray awan kan kasman marikirik na di barat arakok mo kaniya narikat di manglipat kiti damo nga ayan nangipa ay kaniya iti mo na aragsan narikat iti manglipat iti damo nga ayan nangipa ay kaniya iti umuna aragsan iti umuna aragsan. Happy watching Ate Rowena Ancheta. Yan shout out ka na kay Aminita Hawaii kasama tan kini Padyo Pornita Kuya Albert Manuel Julian. Happy watching kuya. Yan, shout out ka ni Ate Rowena Ancheta. Kenzo Valencia's family. Tita Emily, Tito John. Sa dinong alugar, ayan mo biyak ko. Sapsapulen ka, ititunggal ka nito. Sa wenman biyak ko, nuwan niya ipasok ko. Tamo muri-bure
apanagin inisip sa mo kilon ko na asisya tulae tingin ka patpatken tumpaltane isuro man kaniya biag ko kasano amali patangka ket sikat kameko nalakalakang kadi biag ko nga iwaksik titiron ayat at tinagibig. Yes, once again, happy birthday, my love, and I love you. Iti naglabas nagragsak kapay lae di mailadawan apanagin inisip sa mo kilon ko na asisya tulae diin ka patpatken tumpaltane isuro man kaniya biag ko no kasano amalipatan ka ket sikat kamengko nalakalakakadi biag ko nga iwaksik titiron ayat at tinagibig isuro man kaniya biag ko no kasano amalipatan ka ket sikat kamengko nalaglakakadi biag ko nga iwaksik titiron ayat at tinagibig nalaglakakadi biag ko nga iwaksik titiron ayat at tinagibig. Nay, karirinig ko. Awan